Hello mga kabandins, kapatid, kaibigan. Andito po tayo ngayon sa aming bubong. Ngayon is January 24. So, dahil malapit nang makalawang yung bubong namin, kailangan po pintalan. So, hito tayo ngayon sa aming bubungan, mga kabandin. So, nagmix na po ako ng pintal para yung color ma-mix. Oh, ito nang naka-lipstick po sinang bandin dyan at naka-dress. Sana all mamintal. Ya, di ka ganahan.